Ipinresinta ng Department of Transportation o DOTR at dalawang pribadong kumpanya sa lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando ang mas pinalawak na disenyo umano ng Malolos Clark Railway Project kung saan 14 na barangay sa Siyudad San Fernando, Pampanga ang inaasahang maaapektuhan. Ayon kay Louie Clemente, Housing and Homesite Officer 5 ng Local Housing Settlement Division, mas malaki ang bilang ng mga tatamaan ng right-of-way ng railway. Yon ay dahil sa expansion ng dating right-of-way ng Philippine Railway na 15 meters na ngayon kakabig pa ng karagdagang 15 metro sa kanan at kaliwa. Actually po, yung main track po ng PNR, yun yung kanyang talagang property, ay minimum 15 meters up to 18 meters lang ang lapad talaga. Pero dahil nga po sa bagong disenyo ng ating project, nagkaroon ng pangangailangan na mag-expand siya. Yun hong 15 ay magagawang 30 meters sa ngayon. Maaari yung from the center line ay kukuha ang ating pamahalaang nasyonal ng 15 meters sa kaliwa, 15 meters sa kanan. Depende na ho yan sa disenyo na hong, ng ating riles. Sa inisyal na census ng Local Housing Settlement Division ng City Government ng San Fernando, aabot sa higit 700 informal settlers families ang apektado ng expansion ng Malolos Clark Railway Project. Bukod pa rito ang mga kabahayan na titulado na nasa higit 300. 135 business establishment na may malaking infrastruktura at 4 na agricultural lot. Ayon kay Clemente, nagkaroon na ng pre-assessment sa laki ng mga apektadong property noong 2020. Katuwang ang Land Bank at DOTR at Department of Public Works and Highway o DPWH, inusisa umano ang prevailing market value ng lupa na maaaring ialok sa mga tatamaan ng right-of-way. So last year ho, natapos na ho ng aming opisina, kasama ho yung ating ibang national agency, yung tinatawag ho nilang final assessment. Okay? So, yung pong final assessment na yan, dito po nakapaloob yung kung magkano ho yung dapat bayaran ng gobyerno sa mga individual na may legal na pagmamayari ng lupa at bahay, kung magkano ho yung presyong ibabayad ho ng gobyerno sa kanila. Sakaling maging problemado naman ang negosasyon ay saka umano mangyayari ang expropriation o sapilitang pagbili ng gobyerno sa mga tatamaan ng right-of-way. Samantala, tiniyak naman ni Mayor Edwin Santiago na in-city o sa loob ng syudad ang ibibigay na relokasyon sa mga maralita nating kabalin na maapektuhan ng proyekto. Ang proyektong yan ay for implementation na. So, ang social preparation is napaka-alaga niyan. Naghahanap tayo ng lugar para sa mga tatamaan ng proyekto. So, meron na silang nabanggit pero pinag-aaralan ng syudad dahil yung lugar na pinipili nila ay masusing pinag-aaralan natin. That is a wetland and it is considered as danger zone. Liban sa usapin ng right-of-way, inapila rin umano ng lungsod na kung maaari ay hindi lamang isang istasyon ang italaga sa San Fernando. Magkaroon tayo ng isang pick and drop lang. Hindi na cargo, hindi na basta't minuto lang na baba sakay sa parting Sindalan para to decongest dahil kasi ang istasyon ng tren dito, Angeles at Clark na lang. So, rin-recommenda namin na pag-aralan nila yung pick and drop doon sa Sindalan. 2022 ang tinatarget umanong partial operation ng tren at 2025 naman ang inaasahang pagbubukas nito sa publiko. Ayon sa alkalde, bago pa mangyari ang demolisyon at clearing operation, magiging malinaw sa unang quarter ng taong 2021 ang lugar ng relokasyon ng mga apektado ng proyekto. Paulo G. Santos, CLTV News.